Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon na 9:51 PM sa buong Kapuluan, kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Christina sa kanyang SPG Secret File. Si Christina na bagong empleyado, Pro-B pa lang po. Dahil kapag hindi ka daw sumunod sa patakaran sa kanilang opisina, tiyak na ligwak ganoon ka. Kaya kabisyo, si Christina nanghihingi ng payo sa atin na tinitake advantage ng isang regular employee doon na may edad na. Chinachansingan, hinahawakan. Ano ba ang dapat daw na aksyon ang gawin niya? Kaya mga kabisyo, humingi po ako sa inyo ng mga komento at babasahin ko na po ngayong gabi na to. Unahin na natin si Charles. Sabi dito ni Charles, for me lang ha, para ito sa lahat ng companies about sa Christmas party. Dapat voluntary na lang. Hindi sa pilitan. Kasi may mga narinig akong balita na pwede daw ireklamo sa DOLE ang sapilitang pagsasayaw sa Christmas party. Pero, pero ang madla, hati ang opinyon. May mga nag-a-agree, may mga nagsasabing KJ ka kaya hindi ka pumapayag. At bakit ka naman magrereklamo para rin naman yan sa'yo, para makilala ka ng mga bagong empleyado. Pero para kay sender, di lang ire-report sa HR kahit sa DOLE na. Ligwakin ka man, at least ginagawa mo naman yung nararapat para sa'yo. At hindi nagmamatter ang posisyon. Whether na matagal ka o baguhan ka, pero don't force an employee for their unknown presentation. Kasi kung pipilitin at pipilitin mo, sasakit, magdudugo. Charot with harot. Wow, galing naman ito ha. Kaya lesson learned, it's better to be safe than sorry. Tama naman si Charles Sancho, no? Kung talagang para naman sa sarili mo yan at tingin mo na argabyado ka, tingin mo hindi ka comfortable sa mga pangyayari, edi sabihin mo din. Maayos na communication lang doon sa HR, di ba? Sa mga tamang tao, di ba? Para malaman din nila yung nararamdaman mo. Sabi naman dito ni Darwin, Christina, it's better kung huwag ka na lang pumunta sa Christmas party ninyo. Kung alam mong hindi ka komportable sa mga nabasa mong message ng sir mo, gumawa ka na lang ng excuse. If ever dapat kasi, isinusumbong yan sa HR. Yung mga malalaswang messages against sa babae. Pero mahirap kasi dahil nga superior mo siya, may batas na tayo dyan na dapat mong ireklamo kapag binabastos ka ng taong tulad ng sir mo. Yun lang po, parang jello and happy weekend. Ayan. Maraming salamat sa'yo. Nalito ako dun sa sulat niya. Dire-diretso. Sabi naman dito ni JV, Christina, maraming makaka-relate sa secret files mo. Hirap ng ganyan kasi may mga tao din talagang mapagsamantala. Katrabaho mo man or boss mo, pero minsan magpapakita ka rin ng konting pagtutol sa ginagawa ng partner mo. Shoutout sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rojon Gabatino at Boss Ronel de la Cruz Calderon. At shoutout din syempre kay Nick Renz. Good evening and happy Friday. Mga kabisyo, marami pa po nagpadala ng kanilang mga komento pero kulang na po tayo sa oras. Kaya po mga kabisyo, ako na muna po ang magbibigay ng opinyon at saloobin para po sa mga kwentong napakinggan po natin. Kabisyo, unang-una, para lang sa akin, sa pangunawa ko, kapag hindi ka komportable, hindi ka comfortable doon sa mga pangyayari mo, ang pinaka-first move talaga na gagawin mo, pumunta ka sa supervisor mo. Sabihin mo muna yung problema. At the same time,
lapit mo na rin syempre sa HR, 'di ba? Ipaalam mo kung ano ba yung mga nangyayari. Dahil may mga grounds diyan na pwede silang gawin na move, 'di ba? Para po mabigyan ng tamang aksyon yung mga nangyayari sa iyo. Second, kung talagang hindi ka masaya para sumayaw sa Christmas party, para sa akin, nasa kultura na natin yan eh. Parte na yan ng mga events ng company tuwing sasapit ang Pasko na may presentation talaga mga bagong empleyado. Hindi para ipahiya ka, kabisyo, kundi para mapakilala ka. Pero hindi po kasi lahat ng tao ay may confident, di ba? Na humarap sila sa maraming tao. May mga tao talaga, kabisyo, na hindi nila kayang ipresenta yung sarili nila eh. And sana naman lang maunawaan din yon ng mga kumpanya na hindi dapat mandatory, dapat voluntary. 'Di ba? Yun lang naman yun eh. Basic, kabisyo, napaka-basic nyon na usapan. Kasi kahit ako kunwari, mahiyain ako. Buti na lang, pinagpala ako na hindi ako mahiyain, makapal at parang kalyo ang pagmumukha ko. Ganun. Kaya talagang kahit pasayawin mo sa harapan ng maraming tao, pagulong-gulungin mo ako dyan, kaya ko. Kasi nga, ang kapal na mukha ko, parang kalyo ng daliri mo sa paa. Ganun. Kidding aside, pero, kabisyo, di ba? Hindi lahat ng tao binayaan ng kapal ng mukha na katulad ko. Kapal ng mukha na katulad mo, kung makapal ang mukha mo at hindi ka nagbabayad ng utang hanggang ngayon. Di ba? Ganun lang naman yun eh. Kaya, kabisyo, dapat marunong tayong umunawa din. And I think, kayang-kayang gawin niya ng mga kumpanya. Di ba? Hindi para, maraming way para mapakilala mo yung empleyado mo, hindi para pasayawin, pakantahin mo doon sa harapan, 'di ba, na Christmas party. I-introduce mo na lang na maayos sa mga departamento, 'di ba? Hindi yung para pasayawin mo. Kung hindi niya talaga kayang sumayaw, hindi niya talaga kayang mag-present ng kanyang sarili, wag pilitin. Yun lang, kabisyo, napaka-basic lang po ng ating SPG secret file ngayon. Kailangan din talaga na maayos na communication sa kumpanya, 'di ba? Na nasabihin mo po yung nararamdaman mo kung hindi ka komportable sa mga nararapat at tamang tao. Sa tamang tao mo dapat sinasabi yung nararamdaman mo. Yun lamang po, mga kabisyo. Handog ko pong awitin sa inyo ngayong gabi na to by Juris Fernandez, A Love to Last a Lifetime. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio.